Ang pagpunta sa mga pasyalan ang isa sa mga pinakamasayang ganap lalo na sa mga kabataan at syempre gayon din naman sa mga nakakatanda. Hinding hindi mawawala sa ating mga Pilipino ang pagkahilig sa pagpunta sa mga amusement park. Kung ang Hong Kong at Japan ay may tinatawag na happiest place in the world which is ang Disneyland, well, ang Pilipinas ay may version din nito. Ito ay ang tinatawag natin na Star City. Isa sa lugar na pinapangarap na marating ng mga bata. Ngunit sa kwento na ito ay hindi saya ang mararamdaman mo kundi ang pagkalungkot sapagkat ang Star City ay natupok ng apoy kamakailan lang. Kung nais mong malaman ang madahilan ng pagkasunog nito, ay ipagpatuloy mo lamang ang iyong panonood. Ang Star City ay isang malaking amusement park na matatagpuan mo sa Pasay City. Alam mo ba na ito ay 28 years na in service sapagkat ito ay pinatayo pa noong 1991? Alam mo din ba na sa loob ng isang taon ay umaabot ng 1.5 million ang pumupunta dito? Ganto na lamang kadami sapagkat ang maeskwelahan ay kadalasang ginagawang final itinerary ang Star City sa kanilang mga field trip taon-taon. At aminin natin na talagang hindi mo masasabing masaya ang field trip kung walang Star City o kaya naman Enchanted Kingdom. Ngunit may isang masamang balitang naganap. Ikinalulungkot ng Malacanang ang masaklap na balitang nasunog pala ang malaking bahagi ng amusement park ng Star City. At nadamay din ang Manila Broadcasting Company sapagkat magkatabi pala ang dalawang nasabing lugar na ito. Sinabi ni Presidential Spokesperson Salvador Panelo na dahil papalapit na aniya ang kapaskuhan ay isa itong malungkot na balita sa mga kabataan dahil ang Star City ay isang lugar kung saan ang pamilyang Pilipino ay nagdiriwang ng kanilang mga Yuletide season. Lahat ng bata ay excited talaga sa mga panahon na magpapasko na dahil isa ito sa kanilang pinupuntahan ngunit mukhang hindi muna ito mangyayari sa taong 2019 dahil sa nga sa naganap. ayon sa mga pagsusuri, pasado 12.26 na madaling araw, araw ng Miyerkules, October 2, na magsimula ang sunog, hanggang may taasang alarma sa Task Force Bravo, matapos ang dalawang oras. At ayon sa report, ay hindi pa talaga nila matukoy ang tiyak na dahilan kung bakit ito nasunog. Ang tiyak lang dito ay halos 60% na mga infrastruktura ng Star City ang naubo sa sunog. Kaya lahat ng mga nakabook na eskwelan para sa field trip sa Star City ngayong taon ay masasabi nating kanselado na. Patuloy pa rin ang investigasyon ng naging dahilan ng sunog pagamat sinasabing nagmula ito sa bahagi ng Horror House na gabi ng lagim. Marahil kung nakapunta ka na dito ay alam mo kung saan ito matatagpuan. Ano nga ba ang mga posibleng dahilan sa pagkasunog ng Star City? Sa inisyal na investigasyon, lumalabas na sa isang stockroom nag-umbisang sumiklab ang apoy kadalasan kasi ang laman ng kanilang stockroom ay ang mga tela at iba't ibang staff toys na kung isipin mo ay talagang mabilis na magliliyab dahil sa flammable ang mga materyales na nakalagay dito. Sinasabing nagkaroon daw ng problema sa kuryente o nagkaroon ng short circuit kung kaya ito daw ang naging posibleng dahilan sa pagkatupok nito isang kainahinalang Twitter post ang ipinakita ng ballet dancer na si Lisa Makuha, asawa ng may-ari ng amusement Park na si Fred Elzalde. Nakalagay roon ang tila pagbabantang, Star City will die. Ito na kaya ang isa sa dahilan o sadyang ito ay aksidente lang talaga. Ngunit base sa pag-obserba ng mga bumbero, ay nagtataka rin umano sila kung bakit tila sabay-sabay yatang nagsimula na nasunog ang iba't ibang bahagi ng Star City. Dahil kung ito ay nagmamalfunction lamang, ay isang lugar lang dapat ang pagmumula ng sunog at hindi sa iba't ibang bahagi ng Star City ito magmumula. Which is, talagang magtataka ka na lamang kung sinadya ba ito o hindi. So kung itatanong mo kung tuluyan na bang magsasara ang Star City, well, sa ngayon, ito muna ay sarado para sa publiko. At maaaring magbukas muli sa taong 2020 para sa mga pagsasaayos ng manatupok na bahagi ng Star City. We are targeting reopening about October next year. It is necessary because the importation of rides takes time and setup of the park also. Ayon kay Atty. Rudolph Steve Ralbal, Vice President for Legal Affairs ng Elizalde Group of Companies. May mga post online tungkol sa isang litrato na mula sa sunog sa Star City. Nang na ang mismong apoy ay hugis ng dalawang mukha ng isa ay galit at yung isa naman ay nakatawa na tao. Marami ding nagsasabi na ito daw ay kawangis ng isang demonyo. At marami din namang mahinuwa ang mga nabuo, ang mga netizens na ito daw ay mga senyales. Ngunit para sa akin, masyado lang talaga sigurong mataas ang imahinasyon natin at naikokonekta natin sa mga bagay-bagay sa mundo na kung saan ay nagre upang takutin ng iba. Ito malamang ay nagkataon lang na mabuo at nabigyan na lang ng kulay ng mga tao at ito lamang ang aking opinyon. anong man ang naging dahilan ng pagkasunog ng Star City ay ipagpasa Diyos na lamang. Ipagpasalamat na lang din natin na walang nasaktan. So, sa ngayon, ang alternatibong pasyalan na lang muna ay ang Enchanted Kingdom. Kahit na ito ay medyo malayo sa mga nakatira sa bandang Maynila. At dyan na nagtatapos ang ating kwento tungkol sa mga daylan kung bakit nasunog ang Star City. And with that, huwag kalimutang magsubscribe, like, share, and comment para sa video na ito. And once again, see you on my next video.